Yan. So, buksan po natin itong cabinet. I-assemble natin. First time ko mag-assemble ng cabinet. So, Let's see how it turns out. Ayan na ba? Alam ka, hindi marunong. Pumunta ko kanan. Oh. Wow! Bigyan na natin ng award. Nabuksan ko na. Oh. Wow! Ay, joke lang. Oh. So, meron po. Ouch. Ito po yung click-lock cabinet. Nandito yung process. Ito yung proseso. So, yan. Yung process. Okay? Lalabas muna natin. I-check muna natin. So, ano yung mga dapat na laman? Wala nakalagay. Na. Yeah, wait lang. Papakita ko. Ta-na-na-na. Boom! Tada! Magic! Sabi na natin ito dito. Awayan tayo. Lalagay muna natin ito dito. Kasi magagamit natin ito. Pag nagpadala tayo ng gamit dun sa mga pamilya natin sa Afghanistan. Wow, ah. Lapit. Ang lapit. Kapadala natin yung mga relief goods dun sa Afghanistan. Siyempre, marami tayong mga kamag-anak dun. Oh, sorry. Para makakadaan. Okay. Let's go. Okay. So, stage 1. Back body with grain side should be facing inside. So, kailangan ko muna ito. I need this. Number or acronym. Use this as guides throughout the assembly. Illustration. Ito, may number doon. Acronym. AB. Do you have AB here? Anyway, that's body connector. Okay. Each lock must be properly aligned against the slot. How to assemble? For Tyra! You look so stressed. Tray. 4 pieces. Tray. Ano yung tray? Eh, 2 pieces. Ay, ayun. 2 pieces lang ito. Sabi 4 pieces ang tray. Ito na po mga kaibigan. Look how tall it is. Stage 2. Okay. Ito na. Moment of truth. Daming mali ito. Ayan, nakapantay na dito, oh. Okay ka na. Pantay na din dito. Pantay na din dyan. Ayan, oo. Ready? Oh, Lock na? lock mo na. Ayan. Yun! Ayan. Gagatan. Wait. Tusog niya para. Tada! Ang very first construction project ni Pangga.